guys, so welcome back sa ating YouTube channel. So ito na yung last video para sa ating Calculus 3. So ito na yung last topic talaga ng book natin kung i-check nyo. So this topic is all about the gradient, curl, divergence, and Laplacian in cylindrical and spherical coordinates. So uunahan na kita dito, no? So kung naalala mo, kung nasa rectangular coordinate tayo, so yung vector field is may potential f siya. So meaning kaya natin hanapin yung scalar function o yung scalar field niya using yung ating check natin kung conservative siya, tapos kunin natin mga integral, something na gano'n. So again, kaya mong kunin yung potential vector. So yung from vector field, kaya kong hanapin yung scalar field niya o yung kanyang real valued function. So in which, pwede natin hanapin yung kanilang curl, divergence, then yung kanilang curl, divergence, Laplacian, tapos yung gradient. So kaya talaga siya literal. Pero dito, unlike dito, may mga limitation. So for example, may fix dito na given na, kunyari, may scalar field. Yung scalar field, i-convert natin muna into spherical kasi yun naman talaga alam natin. Yung scalar field, i-convert natin to spherical and cylindrical. Pero, hindi natin kayang gawin na, kunyari, nasa spherical na siya, saka nasa cylindrical. Hindi na natin siya kayang i-convert into vector field. Hindi natin kayang hanapin yung kanyang vector field. So, meaning, ano ibig sabihin ni sir? Meaning, fix dito na given yung vector field, tapos yung ating scalar field, which is the real valued function. So, again, sa real valued function, syempre pag given siya, kaya mo siya i-convert literal sa spherical saka sa cylindrical. Kasi yun lang naman yung tinuro sa atin eh. Ayun lang din naman yung tinuro ko sa inyo actually, na from a real valued function, kaya natin siya i-convert into spherical and cylindrical coordinates. Tandaan yan. So, meaning, magkakaroon lang tayo ng example or magkakaroon lang tayo ng given fix ng vector field dito. Pero ayun nga, hindi na ako naglagay na example ng vector field. So, intindihin nyo na lang based sa formula. So, ang binigay ko lang talaga is scalar field. So, due to, medyo marami na rin kasi talaga yung na-discuss natin. Okay, so start tayo dito. So, the point x, y, and z can be represented in cylindrical coordinates r, theta, z. So, where x is equal to r cosine theta, y is equal to r sine theta, and z is equal to z. So, alam naman natin yan, that is the cylindrical coordinates. So, at each point r, theta, z, let e sub r, e sub theta, so e sub r, e sub theta, and e sub z be unit vectors in the direction of increasing r, theta, z. Then, e sub r, e sub theta, and e sub z form an orthonormal set of vectors. So again, ano ibig sabihin ng orthonormal set of vectors? So from given this point, kaya ko siya i-convert into cylindrical. Okay? So mula do sa point na cylindrical, kaya mong gumawa ng mga tangent line. So meaning tangent line pa taas, tangent line pa kanan, tangent line pa forward or pa kaliwa. So ang tawag sa kanila is the orthonormal set of vectors. So given by that symbol. So again, ito yung tsura natin cylindrical. Kung napansin mo, no? So, dati ito lang ginagawa ko. So, yung nangyari, from that point, x, y, z, okay? So, nakinonvert sa r, theta, z, meron siyang tinatawag na orthonormal set of vectors. So, yun orthonormal set. So, kung napansin mo yung yung e sub z, siya yung ating naka-form o nakapatayo pataas. Okay? So, si e sub theta is yung papunta doon, then si e sub r yung papunta dito sa harap. So, again, laging ganyan yan. So, laging ganyan yung nagiging itsura niya. Okay, so likewise, we have the similarly the point x, y, z can be also represented in spherical coordinates. So that is rho, theta, and gamma. So rho, theta, gamma, where x is equal to rho sine gamma cosine theta, y is equal to rho sine gamma sine theta, and z is equal to rho cosine gamma. So at each point, rho, theta, gamma, let e sub p, e sub theta, and e sub gamma be e sub rho, e sub theta, and e sub gamma be unit vectors in the direction of increasing rho, gamma, theta. So then e sub rho, e sub theta, and e sub gamma form an orthonormal set of vectors. So similarly, we have this figure. So zoom ko lang ulit. So, kung napansin nyo, sabi ko, ito yung nagpo-form natin. So, naalala nyo, ito ulit yung x and y. Ito yung pinoform natin nakaraan ng cylindrical. Okay, so, anong nangyari? From that point, meron naman na form na orthonormal set of vectors. So, ito yung itsura na. So, that point, nasa outer side yan. Again, nasa outer side na siya ng ating, hindi naman actually outer side. Nasa surface mismo ng ating
yung ating sphere na magpo-form dyan. Then, andun yung ating mga perpendicular line in which E sub rho, E sub gamma, E sub theta, and E sub gamma. Okay, so ganun yung mga gagawin. So now, proceed muna tayo dito. So actually may mali akong na gawa. So di ko napansin, di ko rin na-realize. So, although andyan na, hindi ko na ano yun sa inyo. Okay, so now, may nakalagay dito, inuna ko lang yung last page natin, ha. So, nakalagay dito, show that the gradient of a real valued function f of rho, theta, gamma in spherical coordinates is, yan, blah blah blah, ganyan yung formula. So, nakita nyo naman doon sa page 19 natin, andyan siya. But, the thing is, na-realize ko na something na dinerive lang siya actually. So, the thing is something na ang haba ng derivation to the point na hindi naman natin gagawin, hindi naman tayo magde-derive, pagkos gagamitin natin yung formula. Okay, so in that case or in that manner, na-realize ko na okay, hindi naman pala dapat to kasama kasi hindi ko unang-una sa lahat, hindi ko rin naman ipapagawa sa inyo dahil marami din tayong diniscuss na aside from that. So again, hindi ko na siya isasama. So hindi ko na siya ipoprove. Bagkus, papakita ko sa inyo paano nakukuha yung mga element ng E sub theta, ay E sub p. So, bagkus, ang ipapakita ko sa inyo is ito. So, sa cylindrical coordinates. Dito muna tayo. Okay, so now, anong gagawin niyo sa cylindrical coordinates na? So, may pinakilala ako sa inyo na orthonormal set of vectors. Okay, so we all know na may orthonormal set of vectors E sub r, E sub theta, and E sub c. Okay, so ngayon ito yung maliit tanong. Sir, ano po equivalent nun? Ano po yun? So, lumalabas na sila ay just parang ito. Sa component form or kung nasa cylindrical, siya yung katumbas nito. Si I, si J, tapos si K. Okay, siya yung lumalabas. Pero dahil nag-transform ka into cylindrical coordinates, may value din siya. Okay, alam natin na si I, that is 1, 0. So, alam natin na si I is something na pag transform natin, ito ay just parang 1, 0, 0. So, parang 1, 0, 0. Ito ay 0, 1, 0. Ito ay 0, 0, 1. Alam natin na yun yung transformation nila. Pero ito, hindi natin alam yung transformation yan. So, sir, paano natin yan i-derive? Sir, okay, so now we start with this part. So, we all know, again, that x in cylindrical coordinate is just equal to r cosine theta. And y is equal to r sine theta. And z is just equal to z. Okay, so, alam natin na yan yung kanilang equivalent. So, note na yung E sub r is something na, pag chinek nyo dito, no? So, yung E sub r na yan, ito siya. Okay, so, note na siya yung ating E sub r, siya yung gumagamit ng radius. So, since siya yung gumagamit ng radius, siya yung merong value. Literal na kunyari, ito yung position vector natin, ayun yung r. Ito yung position vector natin. Okay, so the position vector na yan, ginamit niya yung radius ng position vector na yun. So, meaning, kung may position vector tayo, so assuming may position vector tayo na r is equal to x sub I plus y sub j plus c sub k. Okay, so ito kasi yung pinaka best example ng isang position vector kasi may some value of x, may some value of y, and some value of k. So, assuming yan yung ginamit natin. Okay, so now, yung E sub r, ano yung masasabi ko kay E sub r? Si E sub r natin, siya yung nagpo-point o siya yung normal vector o siya yung tangent normal vector dun sa ating position vector, si E sub r. Again, siya yung tangent normal vector sa position vector. Similar case kay spherical. Kay spherical, ganun din. Si E sub rho kasi yung lumalabas na radius. Tama? So, siya yung lumalabas na radius, siya rin yung maglalabas o yung mag-generate ng ating normal tangent vector. So, in general, si E sub r is just equal sa r over the magnitude of r. Okay, so since ayan yung gamit ko, hahanapin na natin yung value niyan. So, meaning E sub r is just equal to xi yj plus zk all over the square root of, since magnitude yan, that is x square plus y square, okay, then plus z square. Okay, now, ito pa yung isang problema.
Sir, nasa cylindrical coordinates po tayo. Pagkakaalala ko po sa cylindrical coordinates, ang z is always z. Yes, z siya lagi. Okay, so fixed z siya, so hindi siya nagbabago. But in cylindrical coordinates, ang formula lang ng radius is just square root ng x squared plus y squared. Square root ng x squared plus y squared lang. So walang z squared doon. So meaning, ang nangyari dito is to set natin dito, to set up things dahil nasa cylindrical tayo, this is just simply x sub I, xi plus yj plus 0k. So again, nasa cylindrical kasi tayo. So meaning, in nature, this is just equal lang sa x sub I plus y sub j over square root ng x squared plus y squared. So note what is square root ng x squared plus y squared in terms of cylindrical. We all know that this is just r. So yun nasa ilalim siya ay r. Kasi yun yung formula ng radius eh. Okay, note, ano yung x? X is r cosine theta. So this is just r cosine theta. R cosine theta I plus r sine theta j. Okay, so note na cancel yung r dyan. So therefore, ano yung e sub r? E sub r is just equal sa cosine theta plus r sine theta. Sorry, wala na yung r. J. Okay, so yan yung kanyang equivalent. So again, whenever nakita mo sa formula, yan yung ilalagay mo, syempre, sa e sub r. So kung nakita mo sa formula yan, yung e sub r na yun, aside from ibang sinusolve, lalagay mo rin, i-complete mo rin yan mismo as if doon. So yan yung ating e sub r. So now, ano yung next na problema natin? Si e sub z. No, si e sub c, napaka-obvious kasi ni e sub c dito, since z is just equal to 0, since z is equal to z, okay, so lumalabas na si z natin dito, si e sub c lang natin dito is just, e sub c is just equal to 0i plus 0j plus 0 plus z k, or meaning e sub z is just equal sa 0, 0, 1, and ay magiging equivalent niya. So ganyan, sa ganyang form. So tandaan, tanggal natin yung zinin para hindi nyo maano. Okay, so again, e sub c is just equal to ganyang form. E sub c, e sub c, e sub 1, e sub a. So check ko lang, verify ko yung value. Okay, so e sub k or something like that. E sub k nga lang. So this is just k. K lang. Pwede na tayong k. So okay lang siya. So ito yung kanyang equivalent. So dana, ito yung equivalent to e sub c. Next is, check natin ano si e sub theta. So hindi ko inuna. So ito na yung e sub r. Ito yung e sub z. So kung naalala mo, meron tayong idea na pag kinross product natin, kung may dalawa tayong vector dito, may vector dito, may vector w dito. So pag kinross product natin yan, lalabas dito yung vector u. So note that vector u is equal to cross product itong dalawang to. Okay, so again, cross product siya ng dalawang yan. So meaning, kunin natin yung cross product na itong part na to. So e sub theta is just equal sa e sub z cross e sub r. So meaning, this is just equal sa, lagay natin yung lahat ng value. This is just I, J, K. We all know this is just cosine. So, inahin natin, this is 0, 0, 1. E sub c kasi inuna ko. Then, e sub r, this is just simply cosine, theta, sin theta, and 0. Kasi 0 lang yung walang value. So, kunin natin yung value niyan. So, obviously, I is just simply sin theta. Okay, so this is just, I is just simply negative sin theta rather. Negative sin theta I. Para doon. Kasi 0 times 0 minus sin theta times 1 is negative sin theta times I. Next is, yung J is simply itong part na to. Sa itong dulo. So, times yun, tas times dito. Cosine theta times 1 times negative J. This is just simply positive cosine theta J. Then lastly, para sa K, this is simply 0 times 0. 0 times sin theta minus cosine times 0. This is just simply 0k. So, this is just 0k. So, ano yung ating e theta? E theta is just equal sa negative sin theta I plus cosine
theta j. So ito naman yung kanyang equivalent. Okay, so again, ayun na siya. So kung yung I natin, jk, si I natin, again, si I natin is 1, 0, 0. Si j is 0, 0, 1, 0. Si k is 0, 0, 1. Ito naman, si value na E sub r natin in terms of spherical, E sub c and si E sub theta is itong mga part na to. So k yung mas prepare ko itong mga part na ito, yung may I, j, k na part na yan. Okay, yan yung ating sa cylindrical. Okay, so now, what is spherical naman, no? So, spherical, medyo kakaiba, medyo mahirap to. So, spherical coordinates. Okay, so, paano sa spherical coordinates? Ang hinahanap natin doon, syempre, si E sub rho, si E sub theta, at si E sub gamma. Okay, so, tatlo yan. So, wherein, ano yung x natin? X is just equal sa ano ba yun? Rho sin gamma cosine theta. Si y is equal to rho. So rho ano yun? Rho sin gamma cosine gamma. Okay, so kung tama ko ng sorry. Sin dito, sin theta. Okay, then lastly, z is equal to rho cosine gamma. Okay, so yan yung kanilang value. So again, sabi ko nga no, similar si E sub r saka si E sub rho. So similar case since ito ay E sub r, E sub rho is just equal sa similar case nito r over ito. So this is just simply x I plus yj plus zk. So this time hindi na 0 yung k. Hindi na 0 yung k natin kasi may value ng cylindrical siya. Okay, so this is just square root to tatlong part. So this is x squared plus y squared plus z squared. So meaning this is just equal sa yung ilalim, yung square root na x squared plus y squared plus z squared, this is just rho. So, kung naalala mo, yung formula ng rho is just square root na x squared plus y squared plus z squared. So, this is just rho. So, ano yung x? X natin is rho sin gamma cosine theta I. Then, ano yung y natin? Y natin is plus rho sin gamma sin theta j. Then, plus rho cosine gamma k. So, we all know na madidivide lang lahat yan by p. So, meaning, ano yung E sub p natin? E sub p natin is just equal sa sin gamma cosine theta tas I plus sin gamma sin theta j plus cosine gamma k. So, ito yung ating E sub p. Okay, so next is something na pag-isipan natin, paano ba natin kukunin yung isang value dito? Yung next sa value na kukunin natin is E sub theta. So, kailangan ko makuha E sub theta na yan, no? So, next is E sub theta. Okay, so note, check natin. Si E sub theta is perpendicular dito. So, hindi lang mukha pero perpendicular. Para lang yan nakataob na something na, alam mo yung pag ganun, tas may something na, may dalawang kamay siya pag ganun. Okay, so nakataob siya. So, perpendicular si E sub p kay E sub theta. Okay, so again, kukunin ko siyang part na yan. Or, sino ba yung kunin ko? So, E sub theta and then okay, so tama nga, no? Perpendicular siya dun sa part na yun. So, we all know na perpendicular si E sub theta kay E sub rho. Okay, so now, kung perpendicular siya dun sa part na yun, ano masasabi mo dun sa ating gamma? Ano yung angle ng gamma, if ever? So, kailan ba nagiging perpendicular itong dalawang bagay ito? Ito, pansin niyo yung point na to. So, ito yung ating rho,
So, ito yung E sub P, E sub theta, tapos ito yung ating E sub gamma. So, anong nangyari? Sila yung perpendicular. So, dineclare ko itong part na to perpendicular. Okay, so, perpendicular siya, instance nito. Ano ba ibig sabihin ano ba ibig sabihin itong gamma o zenith angle natin na to? Yung gamma o yung zenith angle na yan is something na rotation. Kasi siya yung parang nag-go-orient or nag-iikot para makaform ng sphere. Okay, so again, siya yung nag-go-orient. So ngayon, ang gusto ko lang is something na i-orient lang niya in something na 90 degrees. Kasi nga, assume natin, sinabi natin na okay, perpendicular silang dalawa. Okay, so mag-rotate ko nga in something 90 degrees lang. Okay, again, mag-rotate ka lang sa something 90 degrees. So, i-rotate ko lang siya so meaning, isa-set ko lang. So, set lang natin. So, by setting, yung ating gamma o yung zenith angle by pi over 2. So, kung ganun na siya, pi over 2, so meaning, ano yung E theta natin? Yung E theta natin is equivalent lang pag sinet natin to. So, again, si E theta ay equivalent lang dito sa part na to, pero kasama si pi over 2. So, meaning, this is just sine pi over 2, then cosine theta I plus sine pi over 2, then sine theta j, then plus cosine pi over 2 k. So again, this is just 1, 1, and 0. So meaning, ano yung nangyari? E sub theta is just equal sa cosine theta I plus sine theta j plus 0 k. So ito yung kanyang equivalent. Okay, so now lastly is paano naman kukunin si E sub gamma. So si E sub gamma, paano natin kukunin si E sub gamma na yan? So si E sub gamma. So check natin, no? So si E sub gamma, check out sa value. So sabi si E sub gamma daw is equal sa E sub theta cross E sub P. Okay, so meaning, tong part na tong dalawa to, i-cross product natin yan. Okay, so magkakaroon tayo ng something na cross product pagdating sa part na yan. So, assuming na, tinuloy ko na kasi medyo mahaba na, no? So, assuming na cross product tayo dyan, yung E sub gamma o yung zenith angle natin is just equals sa cosine gamma, cosine theta. So, cosine theta I plus cosine gamma sin theta j minus sin gamma k. So, pakitandaan yung mga formula na yan. So, again, magagamit to once na sinod na natin. Kasi, papakilala ko na sa inyo yung formula ng ating gradient. Kasi, ayun naman talaga yung focus natin dito. So, hoping na naintindihan mo kung paano sila dinerive. Kasi, baka sabihin mo. So, wala siya sa book. Actually, wala siya sa book. Kahit i-check mo, wala siya sa book. So, pag naibigay ko sa inyo yung reference na gamit ko, wala siya sa book, hindi siya dinerive. So, nagkaroon pa ako ng konting research para lang ma-discuss to sa inyo. Okay, so now, proceed tayo dito, no? So, gaya ulit ng sinasabi ko, medyo kakaiba yung formula nila. So, gaya nga nakikita mo dyan. So, I think meron ka naman ng copy ng ating lecture. So, hoping na makita yung formula. So, now, the cylindrical coordinates. So, r, comma, theta, comma, z. So, whereas may dalawa siya, no? So, una is the scalar function f. So, yun yung sinasabi ko. Si scalar function is a real valued function. Or scalar field rather. Scalar field siya. So, si real valued function, aware tayo na kaya natin siya i-convert into cylindrical or so in spherical. Kasi, sa substitute lang tayo na value dun eh. So, kaya natin substitute yung x, yung y, and z sa part na yun. So, sa substitute lang natin siya talaga literal. Okay, so, nakukuha natin ng convert. Ngayon, pagdating kay vector field, hindi mo siya pwede i-substitute. Bakit? Kay vector field kasi, anong nangyari? Merong i, j, k. So, nagkaroon ng certain transformation doon. So, hindi na natin sakop or saklaw ng topic natin yun. Kasi nasaan doon na siya something sa, parang nakalimutan kong topic yun, pero something na malalim na math na dito yun eh. So, hindi na natin siya din-discuss. So, something na linear algebra actually. Parang ganun. So, linear algebra may touch ng calculus 3. Kung saan in-explain further yung mga orthonormal set of vectors. So, anong nangyari doon? Siyempre, pinakalala yung mga gradients. So, paano na-derive. So, literal, again, hindi natin focus yun. So, again, wala tayong way na kung saan. Pag scalar function na yung given, siyempre, limited yung kaya natin gawin. Kung scalar function, gradient lang sa Laplacian.
pag vector field yung given, so may naka-attach lagi doon na E sub R, E sub theta, E sub Z. So similar doon, may naka-attach na E sub, ano yung tawag dito? E sub rho, E sub theta, and E sub gamma. Okay, so may nga naka-attach. So ano yung F sub R, F sub theta, F sub gamma? Similar doon, F sub R, F sub theta, and F sub Z. F sub rho pala dito rather. So again, iba sila. So meaning, pag alam natin na scalar lang yung given, ang kaya lang natin kunin is gradient and Laplacian. So pag F, hindi natin, no way tayo. So alam natin scalar, hindi mo siya kayang dalhin sa vector field. May vector field, hindi mo siya kayang gawin dun sa F. Although, I don't know, hindi ako ganun ka-sure ha. So, kasi nga, nasa ibang field siya eh. Nasa ibang, kumbaga nag-change tayo ng ibang variable eh. So, kumbaga nagkaroon tayo ng something na transformation. Napakalaking transformation na nangyari. Okay, then, pakiintindi na lang yung formula. So, gagamitin ko na lang, no? So, the partial of f with respect to r ng e sub r. So, yung e sub r, yun nga yung sinabi ko, no? Since andyan yung e sub r, kaya ako nilagay yung mga e sub r, andun yung formula. Okay, so gagamitin mo talaga siya as is o ilalagay siya. So, actually, hindi naman. So, pwedeng, to be honest, pwedeng hindi naman kasi parang ang dating niya is parang IJK eh. So, pwedeng hindi mo naman talaga totally isolve pala, rather. Kasi ang sagot dito is something na, siyempre, gradient in terms nito, so meron siyang e sub, ilalagay mo lang ng ganyan, so something na ganyan, i-attach mo lang yung mga bagay na yan. So, I think hindi naman. Okay, so, kahit di mo na pala ilagay or isolve something na ganyan, ilagay mo na lang yung part na yan. Okay, although, siyempre, check lang din natin mamaya para ma-verify din ni sir. Okay, so next is something na ano bang value natin dito? So ayan yung ating divergence, alam niyo na yan. So divergence, something na scalar yung sagot. Curl ang sagot is something na vector. No, kasi may e sub r, e sub theta, e sub c. Tapos ang Laplacian, siyempre sagot is ganyan. So check na yung formula, no? Partial derivative with respect to r ng r, partial of f with respect to r. So meaning, unahin ko muna yung partial of f with respect to r, multiply ko sa r, saka ulit partial derivative dito. Then multiply ko ulit sa r. Ganun yung mangyayari. Pati dito, then pati dito. So dito naman second partial order derivative with respect sa theta. This is second partial order derivative with respect sa z. So similar din dito sa ating spherical. So, ayun yung formula niya. So, ayun yung e sub p, e sub theta, and e sub gamma. So, ayun yung mga formula. So, pakapansin na lang, ayun f sub p. F sub b is retaining dun sa mga part na yun. So, hindi kasi makita eh, no? So, malabo. So, hoping na may copy ka. Sensya na, hindi ko na kasi tinype. Medyo ang hirap talagang i-type. Talagang madudugo na yung time. Kumbaga, inaabot kasi ako sa mga symbol. Actually, to be honest, sa mga symbol, kung iyaano ko lang sa inyo, pag may tinype ako doon, pag malinaw yung pagkaka-type ko, tapos malaki yung pagkakaano, kumbaga na large ko yung font size, ibig sabihin tinype ko yun, tapos talagang katakot-takot na time. So inaabot talaga ako actually ng mga 8 hours para lang i-type yung isang module o yung graph, isang chapter natin. So talagang minsan kinaka-copy-paste ko na lang din. So kung kinakat ko, something na ganun, so kinaka-cam scanner ko pa. Okay, so now proceed tayo sa example. Okay, so the position vector r of x, y, z is equal to x sub I plus y sub j plus z sub k. So verify that if we gets the same answer if we switch to spherical coordinates. So kung naalala mo, meron tayo nito. Okay, so kung naalala mo na meron tayong sinolve na yung kanyang r, this is simply equal sa x squared plus y squared plus c squared. So, dalawa lang yung nasolve natin dito sa pagkakaalala ko. So, aware na tayo na from vector field. So, ito vector field pero hindi siya tawag dito, vector field siya pero hindi siya naka-spherical. So, hindi rin natin siya pwedeng i-translate into spherical. Why? Unang-una sa lahat, wala tayong formula para mahanap yung value ng I, J, and K in terms of E sub theta, E sub rho, E sub theta, and E sub gamma. Kasi, kung papalitan mo lang yung X, Y, and Z, ang mangyayari, papalit lang natin mismo yung value na in terms of, kaya papalit mo lang yung rho sin gamma, something like that. So, sana nagigets mo siya sabi ko. So, parang ipapalit ko lang tong x, y, and z na yun doon. So, insert mo lang na mangyaring ganon. Insert ko doon. Kaso, andun pa rin si I, j, k. So, hindi ko siya pwede ma-consider na vector field in terms of spherical. Kasi hindi pa siya nakakonvert sa E sub rho, E sub theta, and E sub gamma. Okay, so again, wala tayong generate parang formula para ma-convert siya doon. So meaning, ang kaya natin gawin is something na, since kinuha natin to, yung x squared plus y squared is equal plus z squared, ito lang yung ating f sub x
So, lumalabas na ito yung ating f sub x sub y sub z. So, ngayon, ito yung kaya natin i-convert into spherical. So, note na kaya natin ito i-convert into spherical. So, pag kinonvert sa spherical, this is f sub rho sub theta sub gamma or zenith angle. This is just equal sa, kung naalala mo, ang formula ng isang sphere o ng spherical. So, ang sabi doon na meron tayong rho is equal to square root ng x squared plus y squared plus z squared. So, pag na-square ko both side, that is rho squared. So, meaning, this is x squared plus y squared plus z squared. That is simply rho lang. Okay, so meaning meron tayong f na rho. So ngayon, ano na yung kaya natin gawin? Since meron lang tayong scalar function f, which is equal to rho, okay, so rho, so anong gagawin natin? Ang kaya natin i-compute lang dito is something na si, si gradient lang. Kasi gradient of f yun, si scalar function, tapos si Laplacian. So si gradient lang yung kaya natin compute dito. So si gradient. So, yan ang kaya natin computein ay si gradient lang. So, for gradient of f, this is just equal sa partial derivative of f with respect sa p, tapos e sub p, plus 1 over rho sine gamma, tapos partial derivative of f with respect sa theta, tapos e theta, plus 1 over rho partial derivative of f with respect sa gamma, thus e gamma. Okay, so now ito yung f natin. So partial derivative of f, so this is just equal lang sa partial derivative ng f, no? So partial derivative ng f which is p with respect sa p, that is simply 1, no? So 1 ba? Tama ba ako na 1? Sorry, p square pala to, rather, no? Kasi tinanggal ko yung square root. So p square siya, no? Partial derivative ng f with respect sa rho is just 2 rho. So this is just 2 rho, then e rho, plus 1 over rho sine sigma. The partial derivative ng f with respect sa theta is just 0. So ito ay just 0, then e theta, plus 1 over p. Partial derivative ng f with respect sa gamma is just also 0. So this is just 0, then e gamma. Okay, so note na ito ay simply 0 dito, 0 dito, kasi lahat siya may 0 eh. So this is just equal sa 2 rho e rho plus 0 plus 0, which is equal sa 2 rho e rho. So ngayon, ano ba sagot natin nakaraan sa divergent nung r na yan? Kasi nasagutan na natin yun eh. Okay, so ginamit ko yung ating divergent. Okay, so for the divergent, we all know na siya ay equal lang sa r. So check ko sa value. Nahanap ko yung ating na-solve last time. Okay, so binalikan ko lang yung sinunod natin last time. So upig na matama at mahabol ko sa'yo. Okay, so note na yung gradient na is partial derivative with respect sa x na ito, tapos ito lumabas, no? That is 2x plus I plus 2y plus j plus 2z k. Okay, so lumalabas din na anong nangyari. Ano ba yung r natin? So ito ay pwede natin i-consider na, ano ba yung 2k natin? So di ba ito yung r? Okay, pag pinactor out ko yung 2, this is just x sub I plus y sub j plus z sub k. Okay, so meaning this is just simply equal lang sa 2r na makapal or position vector. So pwede ito, pwede rin yan. Okay, kasi position vector pa rin naman yan eh. Pares pa rin naman vector yan. Okay, so ayan yung sagot. So specifically, ito yung hinahanap ko. So as much as possible, kahit man lang mapunta dito, kasi hindi natin kayang dalhin dyan eh. Okay, so as much as possible mapunta dyan. Okay, so balikan natin ulit dito. So we have E sub P, 2 rho E sub rho. So we all know that rho, since
E sub rho is just equal sa R over ganyan. Okay, so naalala mo na that is simply R over yung magnitude ng R. So ano ba yung magnitude ng R by the way? So in terms dito, ang magnitude ng R natin is just, again, ano yung magnitude ng R? Ang magnitude ng R is just rho. So again this is just equal sa magnitude ng R. Okay, so pag kinuha ko yung magnitude ng R natin, so ito na, pag kinuha ko yung magnitude ng R natin, this is simply square root ng x squared plus y squared plus z squared, which is ito, which is equal kay rho. So meaning, this is just equal sa, this is just R over rho. So this is just equal sa 2p multiplied by R over rho. So yun, sinubstitute ko. So ito importante kasi kailangan ko habulin kung verify yung tamang sagot eh. So again, kailangan kong gamit. Saka in terms of R, so next is, this is just equal sa 2R. Okay, in which, ano yung R? This is just equal sa 2xi plus yj, plus 2yj plus 2zk. So, this is just yung OR niya. So, ito yung kanyang sagot. So, nag-arrive tayo sa same answer actually. So, nakuha natin. So, next is sa Laplacian. So, pagdating sa Laplacian, ang lumalabas na value niya is just 6. Okay, so, yun, tignan ko ulit or verify ko ulit para natin pinuha yan kasi may ibang way siya eh. Okay, so, although makukuha ko naman din yata is 6. Okay lang din naman yata. Okay, so, makukuha ko din naman yata 6. So, check na lang natin. Okay, so for the Laplacian, so we have the Laplacian of f. Ito medyo mahaba, no? So ano yung formula ng Laplacian of f? Ayun, yung napakahaba na yan. So, uping magkasya, this is just 1 over rho square, partial derivative with respect sa p, ng rho square, partial derivative ng f with respect sa p. So pala yung una, plus 1 over rho square sine square gamma, then second partial order derivative ng f with respect sa theta. Okay, then plus 1 over rho square, then sine gamma. Okay, then partial derivative with respect sa gamma ng sine gamma, tas partial derivative ng f with respect sa gamma. Okay, so meaning unahin mo yung pinakaloba. So kumbaga, kunin ko muna yung partial derivative ng f with respect sa p, partial derivative ng f with respect sa theta, then isa pa ulit bago mong multiply dito. Tulad nito, partial derivative of f muna with respect sa theta bago ko multiply sa sin theta. Tapos saka ulit partial derivative ng, gamma pala. Then partial derivative ulit ng result with respect sa gamma. Then saka ko yung multiply doon. Okay, so tulad yan, syempre ito medyo madali kasi nga rho square lang naman yung lumabas. So this is just equal sa 1 over rho square, then partial derivative, this is partial derivative with respect sa p. Nung result nito, this is just p square, then partial derivative ng f with respect sa p is just 2p. So this is just times 2p. Then plus 1 over rho square sine, ganyan, no, sine square gamma, partial derivative, second partial derivative ng f with respect sa theta is just 0, kahit anong gawin natin. So this is just 0. Then plus 1 over rho square, then sine gamma. Then partial derivative with respect sa theta. Nung part na yun, this is just simply 0 lang. So this is just sine theta times 0. Kasi partial derivative ng f with respect sa gamma is just gamma. So sorry, ito ay gamma pala. Okay, so nandito na ako sa part. So 0, dito kahit anong gawin ko, 0 to. Lalabas na 0. So this is just equal sa 1 over p square, partial derivative with respect sa p ng 2p cube. Then this is just plus 0 plus 0. So partial derivative ng 2p cube with respect sa p is just 6p square. So this is just 1 over rho square multiplied by 6 rho square. Then cancel yan, therefore this is just equal sa 6. So therefore, parehas tayo ng sagot sa divergence. So again, make sure na sinusunod mo yung formula, yung flow. So make sure na bantayan mo yung nasa loob. Then, tandaan nyo,
So, wala akong nabigay na vector field kasi limited lang talaga yung sample ni book. Tapos, kung papansin nyo, tapos na tayo. So, imagine nyo, nandito tayo sa book na to. Okay, so imagine nyo, ayan yung book. Tapos natin siya. Okay, so, ayun. So, kumbaga, kudos sa atin, natapos ni sir. Done. So, wala na. Appendix na yan. So, something na. Natapos. So, ito ay something na mga code or something na mga, ayun ko kung answer key or what. So, appendix lang actually. So, yung mga formula kung paano ginamit. Okay, so, ayun, natapos natin si Calculus 3. So, kung sa inyo, nakahabol tayo sa dapat natin gawin. So, nasunod natin yung sa ating syllabus. So, again, thank you for watching. Hoping na may natutunan ka dito.